Sir, pwede magtanong, sir? Pwede magtanong. May nakita ba itong babae na ganyan kabalang, ganyan kataas? Tapos medyo maputi. Bulo. Pwede mo relationship ana, sir? Girlfriend ko eh. Wala man, sir. Binder po na sila, wala. May nag-text kasi sa akin na nandito lang daw siya. Sa park, sir? Ah, Park o sa cultural? dito daw, dito mismo. Ano mo rin, sir? Hello, boss. Subok ka. Tama-tama lang. Hello, boss. Oo. Hinahanap ko ba dito, boss? Ilang putok gusto mo? Kabit niya. Siguraduhin niya lang. Siguraduhin ko sa araw na to. Putukan ko yan. Sige. Sige, boss, hintayin lang ako dito, boss. A few moments later. Sir, kung mayroon kang pansin, sir, na bumalik dito, sir, kulay puti daw yung t-shirt niya. I-report nyo kagad dyan, ha. May salamat, ha. Diyan lang ako hihintay sa kanya. Excuse me, miss. May itatanong lang sana. May nakita kayo babae dito na kanyang katangkad tapos may exembok. Walang dumaan dito. Hello, boss. Oo. Dito sa may Cebuana. Oo, boss, boss. Sabi nung ang kasama ko kanina, na kulay puti yung t-shirt. Oo, boss. Ilang putok gusto mo, boss? Dalawa? Oo, boss, isa sa ulo, boss, isa sa ulo. Oo. Sige. Sige, boss. Nandito lang sa tabi-tabi, boss. Naka-ready na itong baril. Sige. Ay, miss, hindi magtanong, miss. May nakita kayong babae dito, ganyan katangkad tapos may ang buhok. Nakakulay white siya pong t-shirt.
Ah. Hello, boss. Okay, bye. Oh. Kailan, boss? Kailan butukan, boss? 2 bala. O, sa ulo ang isa, boss. Sa ulo. Oh, nandito ako sa ano, Federal 4. Kasi nagtanong-tanong ako dito, wala daw, hindi daw nila nakita daw. Oh. Magtanong mula ako. Kuya, pwede magtanong, kuya. May nakita kayo dito na ganyan katangkad na babae tapos maiksi ang buhok. Wala pa, sir. Ngayon lang kayo dito, ngayon lang. Ayun na. Hindi daw nila nakita, boss eh. Oh. Ala, bullshit. Oh, sige, boss, sige, boss. Boss, pwede magtanong, boss. Oh, May nakita kayong babae dito, boss? Ganyan katangkad tapos maiksi ang buhok. babae. Bro, no? Idaran naman mo, mapila edad. Nasa 20 plus. Plus. Naka-white t-shirt pa siya. Kuha naman to na diri kung may bata. May bata, idaran naman ko. Kanina lang kayo dito, boss? Ngayon lang kayo, kanina lang. Kanina lang. Wait lang, boss, ha? May tatawagan mo na ako, boss. Oh. Hello, boss. Oo, nandito ako sa Paseo. Hindi daw nila namalayan. Kung sakali makita, boss, ilang putok, boss? Ha? Okay na yun, 2. Isa sa ulo. Nandito lang yun. Nasa tabi lang yun. Naka-ready na to. Sige. Sige. Tawagan lang kita maya. Tingnan ko lang doon, kaya. Oo. Yohon mga ka-dwarf. So sa lahat ng mga nanood sa aking video dito sa munting channel natin ay huwag kalimutang mag-subscribe, at sa lahat ng mga nag-subscribe ay maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta. So sa mga nagtaka dyan kung bakit iba na yung pangalan sa channel ko, iniba ko lang kasi
hindi bagay sa video ko yung nakaraang pangalan ng channel ko. So ngayon, iniba ko, naging The Big Dwarf. Kumbaga sa Tagalog, malaki na unano. So ito yung nakikita nyo. So kung nagtaka kayo sa nakaraang video na medyo shaky, pagpasensyahan nyo ng mga ka-dwarfs kasi phone lang yung gamit namin nun. So ngayon, medyo may camera na kami, hindi masyadong kamahalan pero okay na rin. So yan lang muna mga ka-dwarf, sa abangan ang susunod pa namin video. At kung medyo nabitin kayo ngayon at medyo boring, abangan nyo lang ang next episode ng aming prank. So yan lang muna, let's go!